Hey Gary, sailing mo may pag-asa pa man daw ako duman sa iniilusyonan ko ngunya na babayi. Mayo, sa buray ni ina niyang simbag mo yata perming nasa ng Mayo. Pag may hinanap ako ang simbag mo perming Mayo. May winalat si Mamang Surat. Magbakal ka ng 5 kilong bagas, dilatang corn beef, pansit bato, karning baka, karning manok, karning urig. Dali-dalian mo na. Gulpil sa naman ang tugon, mayong manwinalat na kwarta. Ngunya lang talaga ako nakakuha ang bandang matitibay asin malilinig na maray magturog-tog. Okay, 1, 2, 3, go! Haray naman daw to, anong oras na? Malas dos na baga pero ang sabi ka ni ba on the way pa sana. Hoy, Patricio. Ano? May sasabihin ako sa mo na hiling ko na naman si Pante ni Ma'am. Tapos ano pa? Iyo kaya to si gamit na suma. SpongeBob! Oh, hello there, Mr. K. Ano na naman pong kaipuan mo? Oh, may kung kay Puan magdamog ka. Makanoson talagang marian kopya mo. Dapat sa Helios ka nagbakal.